ano. Karton ko naman. Marami ka naman right na yata. Marami ka pwede na pag nilagay sa tabi. Renta natin ito mga ready na. Ayan, sir! 23. Ano po sa inyo, madam? Kaya! Laki na problema ba yun? Pasal mo na yata ito. Yung karton, nakababong ka. Wala tubo dyan. Doon pa ako sa'yo kung sige natin. Kapag mo lang kasi. Hindi lang may tubo. May 4. Hindi, uwi mo na yung dalawang